Pawisan ako dito guys ha. Yan siya guys oh. Ito na guys. Ilapat natin siya. Ay, dalawa pala yun. Oops. Ganyan. Itap-tap nyo lang muna siya para dumikit dito sa paper. Kakangawit talaga siya guys. Kakapagod. Ayan guys, ganito lang siya gagawin. Pero mabilis lang naman siya guys. Pag ayaw nyo nang lumabas, ganun. Kasi pagka ganito na may, may virus, takot pa tayong lumabas. Ganyan. Ayan. Ito na guys. O, diba? Lahat guys, natanggal. Ayan, o. Nakita nyo ba guys? Ang dami, diba? Lahat. May konti pa siyang naiwan guys. Oh. Guys, uulitin ko to mamaya. Pero, dito naman muna tayo sa kabila guys. Lagay muna tayo ng powder. Yan lang guys, naglagay ako ng powder para kakapit yung yung wax natin. Then, kuha lang tayo ng konting amount ng cold wax. So, siguro ito, okay na to. For my kilikili na mabukok. Ano kasi guys, tawag dito? Hindi ako nag-harvest ng mga isang buwan ko. Kaya ganyan siya kadami. Mabuhok kasi ay yung kilikili ko. Actually kasi, mabuhok din ako. Yan o. Parang akong unggoy. Ayan guys. Ayan. Para lumambot siya konti. Ayan. Ito pala guys. Ayan, ginamit ko na siya. Nabili ko lang ng Muraita sa Shopee. Pero last time kasi, 'di ba yung yung ginamit ko is yung ito lang, tong solo lang na ganito, yung cold wax. Parang mas nakakangawit din, guys. Yan, spread na lang natin siya kung saan may buhok. Kangawit guys. Pwede muna tayo matulog guys. Wow! Pwede na tayo maglagay ng paper wax. Ayan. And then massage. Ayan guys. Ayan guys, oh, ang dami. Ayan guys, oh, may naiwan pa. Sulitin natin to. Tsaka ito. Ayan guys. For the second time around. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Dubi, dubi, dap, dap. Dubi, dubi, dup. Dap, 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 dap.
Dubi-dubi-dup, dubi-dubi-dup. Yan, massage, massage. Ay, lagyan natin yung kabila. Bigyan mo ako niya. Diba guys, useful tong ano na to, yung tube na to. Yung binili ko ng 60, 50, gano'n. Ito na yung microphone guys. Ginagamit ko na siya. Yung binili ko ng Shopee. So far, so good. Okay naman siya. Pero, syempre, sobrang mura. Huwag ka talagang mag-expect pagka sobrang mura. Malagkit siya ngayon, guys. Ayan, oh. Tap, tap, dubidubidap, tap, dubidap. Tap, tap, dubidubidap, tap. Tap, tap, dubidubidap, tap. Yeah. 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 Aray ko. Kakangawet. Yan mga ako ng aray. Ba't mo sinusuntok yung kilikili ko? Natatanggal na dito. Init guys. Merong gold. Pinagpawisan ako dito ha. Ayan. Ayan guys, oh, nakuha na. Tumingin sa aking kilikili. Tama na. Ayan guys, oh. Maliwanag na siya. Maliwanag na ang buhay. Wala na siyang buhok. So, ayan guys, wala nang buhok sa kilikili ko. So far, so good. Okay naman yung wax paper na ginamit ko. Ilagay ko na lang sa description yung store kung saan ko binili guys. Mura lang din naman siya. Parang 79 ko lang siya binili yung paper wax. Yeah. And then, okay naman siya guys. Ayan o. Oh. Wala na. Bale, ano guys, pinuller ko na lang yung maliliit kasi hindi niya talaga makuha yung sobrang liit na buhok. Kaya, chinani ko na lang siya. Yan. So, dito na lang po magtatapos ang vlog natin. Sana nagustuhan nyo yung... Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa kilikili ko. Joke. Pero... Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa video ko. Yun lang guys. And then, thank you sa lahat ng mga viewers ko, yung mga nag-like, yung mga comment dyan. Pag hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna sa baba. Ayan. Thank you so much guys. Bye-bye.